Hello mga Yanyans! Good morning! This is UVTV. Please don't forget to share my YouTube channel. Please also follow my video man po. Mga Yanyans, shoutout pala sa sa batch 2002, sa batch ko sa high school. Sa lahat ng batch ko sa 2002 sa Science University. Shoutout sa inyo. Yanyans, mga pala namin yan, dito tayo sa Superbike. I-vlog ko yung mga Yanyans, yung murang repo. Dito mga Yanyans, yung murang repo. Dito sa sa napakamura mga Yanyans, kaya Yanyans, samahan nyo ko Yanyans, tingnan natin mga Yanyans, tara na. Sa Superbike, Barangay Tuntun, Lingayen, Pangasinan. Yung way niya mga Yanyans, pinakita ko na sa mga unang vlog, pero ulitin mga Yanyans, ito yung papuntang papuntang Lingayen, Pangasinan, bayan ng Lingayen mga Yanyans. Tapos sa tapat sa mga Yanyans, may bahay ito mga Yanyans, papuntang ito mga Yanyans, papuntang Binmali, Pangasinan mga Yanyans. Para mga Yanyans, tingnan natin yung Yanyans, yung repo. Pwede mga Yanyans. Ayan yung presyo. Murang-mura mga Yanyans yung repo dito mga Yanyans. May ito mga Yanyans, itong Honda TMX125 dito sa Superbike. Yung cash yung mga Yanyans is 33,000. Tapos yung down payment niya is 2,916. Tapos yung 30x months yung mga Yanyans is 1,785. Tapos meron siyang rebate sa 320. Kaya mga Yanyans, 1,400 na lang yung babayaran niyo dito sa Superbike. Kaya yung mga Yanyans, yung takbo niya mga Yanyans is nasa mga Yanyans 23,974 yung takbo niya. Ayan Yanyans, dito naman Yanyans, meron tapos meron klase pero mga Yanyans, okay pa naman yung mga Yanyans. Yung gulong niya. Ayan Yanyans. Ayan, may starter. Ayan Yanyans. Ayan. Tapos may itong Honda Beat mga Yanyans. Magkaroon ka ng Honda Beat mga Yanyans sa halagang lang 1,2 lang monthly, kasi yung cash naman is 27,000. Tapos yung tunay yung down payment niya, yung 30 months niya is 1,460. Tapos yung rebate niya is 260, 1,2 na lang, napakamura. Ito Yanyans, meron siyang free helmet at saka free na lang is din. Ayan Yanyans, Honda Beat, napakamura mga Yanyans, no? Ayan, Honda Beat. Punta natin mga Yanyans sa Superbike. Ito mga Yanyans, no? 45,000 yung cash nya, 3,400 yung down payment, 2,400 yung 5 months for the rebate, kaya 2,500 na yan. So yung niya, Mio i125. Ayan mga Yanyans, yung tinakbo niya mga Yanyans is 11,900. Ayan, tapos yung Mio Sporty naman is cash niya 44,000. 2,900 yung down payment niya, monthly 2,300. May revision 420, kaya 1,960 na lang. Ayan naman, murang repo mga Yanyans. Ito yung yung helmet, Bergman. Meron siyang 60,000 yung cash niya, 3,100 yung pagkano niya, 3,500 yung 45 months siya. Rebate siya is 360, 2,900 yung monthly niya. Ito yung click. Yung click naman is cash niya is 60,000. 3,900 yung 3,900 yung monthly niya, 3,300 yung 36 months niya, 590 yung rebates, kaya 2,765. Ito yung Mio 125i. Ayan mga Yanyans, yung cash niya is 34,000, 3,400 yung down payment niya, 1,800 yung 40 yung months niya, rebates niya 30, tapos 1,500 naman yan yung monthly niya. Ayan, may mamurang repo mga Yanyans dito sa Superbike. Ayan, Mio i125, click 150, review na naman yan, review na yung nito mga Yanyans, review na yung with free helmet pa, saka lang yung Bergman, saka yung Mio Sporty, saka yung Mio i125. Tapos Honda Beat, napakamura mga yung Honda Beat, 1,200 na lang yung monthly. So yan yung may motor ka naman yan sa halagang 1,465 monthly. May kami yan, may Honda TMX ka na mga yan. Ayan, dito mga yan, napakamura ang repo. So yun lang sa araw na ito mga Yanyans. Okay, may ulitin ko sa batch 2002 sa Science University.
batch ko sa high school. Shoutout sa inyo. Okay? Keep safe and God bless you everyone. Dito ako sa Superbike. Sana sa buting ko kalagayan. Salamat sa panonood. Dito sa Superbike, napakamura. Kaya mga yan. Punta kayo dito sa barangay Tuntong Ninja sa Pasibay mga yan. Bye-bye!